Hi guys, so lulutuin natin tong lechon guys na nauwi namin galing doon sa pinuntahan namin na salo-salo kahapon. Yan, so mga bukog-bukog ni guys ba, yun o. Pero daghan pang unod daghan pang makit-kit guys. So ako kalamian niya. Tapos butangan ako ka ng bisol, luy sibuyas, kaning cabbage o sibuyas dahonan. So unahin ko paglagay itong bisol kay ano man to matigas. Yung karne luto na, so ito lang yung palalambutin ko. Yan, pag medyo ano na siya, malambot na, lagyan natin yung karne at saka yung gulay. Ayan. Ito yung lunch natin ngayon. Yummy, yummy! So, ayun guys, galing tayo kanina dun sa Niyugan. So, bukas, babalik ulit yung mga tao na naglilinis doon. Bali, lilinisin nila ulit yung mga natitirang kahoy na pwede nang putulin para hindi makaharang sa sikat ng araw. Yun, kasi tataniman namin yun ng sweet corn. Kailangan kasi sa sweet corn, medyo ano siya, yung parang nasisikatan talaga ng araw. Yun, so pagkatapos nun, ipapaararo ko na yun, yung makina, yung tawag ba nun, displow ba yun, o misplow, basta parang ganun. Tapos iro-rotivate para yung mahalukay yung lupa doon. Madami kasi yung mga yung mga puno ng mga kahoy, mga Gimilina, kasi taniman yun ng Gimilina noon, tsaka niyugan, ganyan. So marami ng mga nabenta no, matagal na, pero yung mga mga puno nandun pa rin. So sabi nung malambot nila yun, kaya na daw yung haluin ng misplow yun. So yun ang namin bukas guys, schedule na tapusin, kailangan matapos yung sa niyugan para makapag-start na ulit kami ng tanim ng sweet corn. Yun, so medyo busy-busyhan ako this week kasi ayusin ko rin yung mga halaman dito sa harap ng bahay. Yan, so iriripat ko sila, babaguhin ko yung kasi sobrang malago na, tapos ang liliit ng mga nila, yung mga pots yun. So yun ang parang naka-line up ko this week, at saka mag-ano ko ng panggatong kasi wala naman kami panggatong guys. Yung nakaano doon na unti na lang, parang ilang lutuan na lang yan. So kailangan na so sipag-sipag na po si ate guys. Kasi kailangan para medyo maano rin, galaw-galaw ang katawan. Yan. Yan na guys. Ayan, so nakapamula ko og tulo ka lubi. Doon to sa pinakadulo. Binitpit ko dito sa bahay. Mapigat din pala. Tapos umuulan pa. Ay, naku talaga. To guys, naka-ready na to para sa tawag nito, yung magbiko ba. Ang sarap ng niya, lasa. Kasi 'di ba yung lasa ng lechon, no? Compared sa yung karne lang talaga na fresh, ganun. Ang sarap ng lasa, guys. Hindi ko pa nga tinimplahan masyado ng pero malasa na talaga siya. Parang mo yung, syempre, lechon yung nilagay natin. So, yung lasa ng lechon, di ba? Ang sarap. Kaya paggabi ko pa to iniisip actually guys na sabi ko, try ko nga ilaga yun. Dapat nga sinigang, pero ayaw kong masira yung lasa ng lechon. Kaya gusto ko, ilalaga ko lang siya. Ayan. Kaya gabi at saka repolyo lang yung nilagay ko. And, grabe, masarap po talaga. Yummy, yummy, yummy!
So, kulong-kulo na. Ayan. Kain na! Mga na ta! Sarap. Ay, kalami. Lami yung guys siya ay. At saka itong lechon namin guys nung pinuntahan namin nga na party, ang bata lang ng baboy ba, lang siya. Hindi siya yung parang mga ilang kilos na talaga na ito lang yung lunch ko. No rice. Ako lagi-lagi ko na itong gagawin. Kung may lechon. Yummy. Yan. Ngaon. Happy lunch everyone. Dahan salamat. Ito na guys. Sarap. Thank you so much. God bless us all.